Hi guys! Magluluto tayo today ng isa namang napakasimpleng Ilocano dish and one of the variations of the classic dinengdeng, ang dinengdeng na labong. Kakailanganin natin ang sumusunod na sangkap. 400 grams or 2½ cups of labong. Isang bungkos ng dahon ng saluyot. 1 large size tilapia fish. Pwede nyo siyang iprito, pwede ring inihaw. 3 kutsarang bagoong isda. Kalahating kutsaritang asin. 11 cups water. Yung 5 tasa magagamit natin sa unang pagpapakulo ng labong para matanggal yung bitter taste. And then, i-drain and itatapon yung tubig. Simulan na natin ang pagluluto. Kailangan hugasan mabuti ang labong at ang saluyot. Sa pot na gagamitin, pakuluan ng 5 tasang tubig. Kapag kumukulo na ang tubig, ilagay na ang labong. Takpan ito at hayaan lamang kumulo for 20 minutes. Pagkatapos ay i-drain ang labong at itapon ng tubig. Pagkatapos ay pakuluan ang natitirang 6 na tasang tubig. And then ilagay yung pritong isda or inihaw na isda at ang bagoong isda. Takpan ito at hayaang kumulo sa loob ng 3 minuto. Pwede na ulit ilagay yung pinakuluan nating labong kanina and then takpan ulit at hayaang kumulo for another 5 to 10 minutes. Pagluto na yung labong, season it with salt. Depende sa inyong panlasa at ilagay na yung saluyot. Hayaan lang itong maluto for another 1 to 2 minutes. Sa pagkakataong ito, pwede nang i-off yung kalan at ilipat na sa serving bowl yung nalutong labong. Sana magustuhan nyo guys! Happy eating and see you again in my next video.